Gagawa tayo ng ano ngayon, ng workstation table. Kasi kung napapansin nyo yung table na ginagamit ko, yung una-una napakaliit, tapos nung sumunod, yun kasi yung malaki sa kusina, kasi yun yung kinakainan namin. Dining table talaga yun, hindi siya workshop table. Kaya gagawa tayo ng workshop table. Ito yung layout, yung ginawa ko. Ako lang gumawa nito, pagpasensya nyo na. Tapos gagamit tayo ng welding machine. At dito natin gagamitin yung grinder na binili natin sa Shopee. Tsaka syempre yung gloves. Yan, nandyan na lahat, nakaprepare na. Nagamit kasi ako ng bakal sa paa niya, tsaka sa frame. Kaya samahan niyo ako, guys. And guys, ang unahin natin, syempre magpuputol muna tayo ng bakal. Nasukat na natin yung puputulin natin. Magpuputol muna tayo gamit yung grinder. Ito na yung grinder na in-order ko. Pati-testing natin ito ngayon kung okay. Syempre dapat, bago kayo mag-start, mayroon kayong safety. Safety first, sabi nga. Gamit kayo ng goggles, gloves. Okay na yun. Goggles at gloves. Basta maingat lang kayo kasi delikado itong grinder. Yan guys, ganyan na magiging forma niyan. Pero lalagyan pa natin ng ano. Babawasan pa natin yung dulot-dulo para papantay siya. Yan guys, naputulan natin. Ito na yung last eh. Yan. Tanggalan natin. Yan guys, ganyan kasi naging itsura dyan. Umantay siya dito. Pantay na yan. Ito ano yan pentel pen. Yan, ganun din doon. Pantay na yan doon. Pero pag nilagay natin yung plywood, ito kasi yung plywood ko. Yan. Bumili ako kanina. Kapag nilagay natin yung plywood, nakalapat siya sa lahat ng kanto. Okay. Welding na tayo ngayon. Wala na tayong puputulin. Yan guys, ngayon mag-welding na tayo. Wala akong kasing welding glass. Mag-sunglass na lang ako.
Okay na guys, naikabit na natin. Ngayon yung ano naman, paa. Yan guys, okay na. Tatayo na lang natin. Matignan na. Okay, ngayon guys, i-grinder na lang natin para maging pino yung ibabaw. Pakita ko sa inyo. Pagpasensyahan nyo na, hindi naman ako kasi talaga professional welder. Marunong lang, pero hindi magaling. Ayan. Wala nang kawalayan. Grinderin ko na lang para maipatong ko na yung plywood. Okay. Bitin natin kasi yung circular saw ko. Wala yung ano. Walang carbon.
Is ginabi na ako, pero tapos na natin. Kung mapapansin nyo, wala pa yung kulay itim kasi to. Ayoko ng kulay itim kasi pag gumagawa ako, syempre yung mga screw kadalasan itim, di ba? Hindi natin mapapansin na kung nasaan na. Kaya lalagyan ko siya ng sapin sa ibabaw. Bumili ako ng linoleum na puti, yun ang gagamitin ko. Kabit din tayo ng saksakan dun, mamaya makikita nyo yan. Na yung ginawa natin lamesa, natapos na natin siya at nalagyan na natin ng linoleum, nasapinan na natin ibabaw kasi ayoko talaga ng itim. Tapos ginamitan ko lang siya nito, gun tacker, parang stapler lang din yan. Ayan, para lumapat yung ating linoleum dito. Tapos nilagyan ko din po siya ng saksakan. Itong saksakan na to hanggang 8, 2, 4, 6, 8. May patayan din to. May switch din siya. Parang extension lang din po yan. Dudugtungan lang natin to. Okay? Thank you guys. Sana makatulong itong video na to kung sakaling maisipan yung gumawa ng sarili nyong lamesa na gawa sa bakal yung paa. Please like, share, and subscribe. Thank you guys.